Wala akong panahon sa mga taong hindi marunong magsabi ng totoo. Kahit nagwapo? Wala ka bang ibang puhunan sa buhay mo kung hindi ang kagwapuhan mo? Kaya nga hindi ako nagsasabi ng totoo eh. Kasi mapapatrobo lang ako. Ba't ko ilalagay ang katawan ko sa isang bagay na mapapatrobo lang ako kung pwede naman ako makalusot? Hindi ka makakalusot all the time. Oh? Anong ibig sabihin ng oh? Wala. Basta, oh. Alam mo kung sa ibang babae, umuubra yung charms and sparkle mo, sa akin, never. Tingnan mo, hindi ka na nagsasabi ng totoo. I beg your pardon? Admitin mo na kasi tuwing nakikita mo ko nangangatog ang mga tuhod mo. Ay, kapag nakikita kita, gusto kong bumalik ng kumbento. Pero hindi mo ako ma-resist. Kasi irresistible ako. Yung yabang mo, walang pondo. Pero, eto. Ikaw kung makapagsalita ka, akala mo ikaw lang yung gwapo. Maganda rin naman ako. Kaya lang, yung kagandahan ko, hindi ko ginagamit to take advantage of people. Pero ikaw, gamit na gamit. Anak ng Diyos.